again to my channel. So this is Anne, and if you're new here in my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga uploads ko. And then for today's video, I'm going to show you how I do my everyday makeup in affordable and easy way. So if you're interested, just keep on watching. So, yan guys, wag na nating patagalin pa. So, start na natin. So, as you can see, wala akong anything on my face. Kasi ituturo ko sa inyo on how, step by step, kung paano ko ginagawa yung everyday makeup look ko na perfect sa lahat ng occasion, school, work, everyday kung saan anong mga eksena nyo sa buhay. So, perfect siya. Kasi natural looking lang yung makeup na ituturo ko sa inyo. So, yan. Wala pa akong anything. Kitang-kita nyo naman yung mga chismis ng aking mga face. So, una natin gawin is, so, kakatapos ko lang kasing maligo. So, nakapag-toner na ako, nakapag-cleanse na ako ng face. So, kung gumagamit kayo, kung meron kayong toner na ginagamit, so, yun yung una natin gawin para malinis yung face. And then, naiirita ako sa bangs na gawin. So, gamit ako nitong velcro. Yan, parang make-up-an ang dating. Yan. Para hindi naman sagabal yung mga paayudang bangs ni Mayor dyan. So, yan. Ang tanga. Yan. So, yan. Una, yun nga, balik na tayo. So, toner muna, cleanse muna kayo ng face. And then, moisturizer. So, moisturizer, lagay kayo ng moisturizer para ingat sa face natin. And then, for me, lagay na tayo. So, tsaka ko na lang i-reveal guys yung ginagamit kong product on my next vlog. Since tutorial naman. So, ito yung moisturizer ko sa face. Yan. So, yan. After putting moisturizer, so, hindi na ako nagko-concealer guys. Kasi, pag nagko-concealer kasi ako, feel ko, ang bigat-bigat ng face ko. So, moisturizer, jump na agad ako sa liquid foundation. So, ginagamit ko is Maybeline. Super stay 24 hours siya. And then, in the color of classic Ivory. So, konti lang yung ginagamit ko. And then, gamit ko lang kayo ng makeup blender. So, dump lang. Hindi pa ako magaling guys, pero yung itinuturo ko sa inyo is kung paano ko ginagawa yung everyday makeup ko. So, lagyan din natin yung leeg natin mga sis. Tsaka yan, yung naantara nyo naman, halatang halata pa yung yung chismis ko dito. If you think na blended na siya sa face nyo, mga sis, so yan. So yan. After natin maglagay ng concealer, so next thing, it's ang paglalagay ng kilay. So, kung napanood nyo yung una kong vlog, so it's about kilay tutorial. So, same thing, Everbilena. So, Everbilena, baki naman. So, yan. Maglagay lang tayo ng kilay. So, same thing.
Nag-recap lang ako ng tutorial for eyebrow. Outline muna. Everyday makeup ko to mga sis. Kapag mga bonggahang event, so call a friend para presentable naman tayo. So, if ever na hindi naman ganun yung pupuntahan natin, hindi naman bonggang-bongga. So, for me, pwede na to. Aray ko, sobrang diin naman yung kilay chiko. Wala kasi akong salamin eh. So yan. Wait lang ah. So after the kilay, so if merong mga lampas-lampas, aray ko, ba naman to? Parang lalo pa ako nahihirapan. Yan. Wait lang ah. Parang hindi pantay. So, pwede nating ayusin ng makeup blender. Kasi parang kakabrush ko. Namula na siya. So, later ko na siya i-retouch kasi parang medyo mapula pero okay naman na. And then, next thing, din naman tayo sa ating pababa ako guys ha. Kilay, eyelashes, then cheeks, then liptint, lips. So, for my eyelashes, so I'm using, una kong ginagawa is to curl. So, kuha lang kayo ng eyelash curler. So, etong akin, it's a Everbilena. So, yan. Curl nyo lang muna. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconds. Yan. And then, I'm using Everbilena, the Hyper Curl. It's waterproof. So, break ko siya. Mura lang siya mga sis. So, 199 lang. So, yan. So, paglalagay ng mascara, dito muna siya sa pinaka-dulo, going up. Para yung pinag-curlan natin mga sis, magstay siya. Para mag-curl up, going up yung ating kilay. Ay, kilay. Sorry. Yung ano pala, pilik. Yan. So, same thing. Dun sa isa, ganun din guys. So, 10 seconds curl. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Happy New Year! Charing! So, same thing. Dun ulit sa, mag-start muna kayo dun sa roots ha. Sa roots going up. Para i-hold ni mascara yung pinag-curlan ng ating pilik. So, yan. Simple lang siya, mga sis. So, yung ginagawa ko, inuulit ko siya para medyo kumapal yung ating pilik cheek.
ako blessed mga sis sa mga sa pili. Kasi maikli lang yung pili ko. That's why meron akong i-share sa inyong ginagamit ko kung paano ko pinapakapal yung mga manipis chikong mga pili. So, yan. So, yan na yung ano natin for the pilekchi. And then, next thing is gumagamit ako ng liquid eyeliner. So, ito yung liquid eyeliner na ginagamit ko. It's a Korean product. Nasa sachet siya. So, to go yung packaging niya. Sobrang, ano niya. And then, nabili ko parang 89 pesos lang to. So, ganito yung itsura niya. Bagay na bagay ito if ever mag-travel kayo. So, yan. Ganito siya. So, to start, oh my god. Ito yung pinaka nakaka-ano. Wait lang ha. So, yan. Ayusin ko lang. Si mamaya may sayawan akong pupuntahan. Tsareng! So, yan. Hindi ako masyadong perfect maglagay. Pero, pwede na. Pwede nang pang sayawan. So, ito naman. So, ingat lang kayo sa paglalagay nito kasi minsan napupunta siya sa pilik. So, yan. So, okay na ako dyan. Satisfied na ako. So, kung gusto niyo nito, try lang kayo sa Watsons. Meron naman. Doon ko siya nabili. And then, tapos na tayo on my eyes. So, punta naman tayo sa cheeks. So, I'm using a Sun-Kissed cheek tint. Dump lang tayo. So, hindi na siya kailangan ng brush. Yan, dump lang tayo. Mga scissors. Sobrang ganda nito kasi ano siya, ang bilis niyang i-blend. Tapos, ano lang, dami. Natural look lang talaga siya kasi hindi siya kagaya ng powder na ito kumakapit siya sa skin agad. So, yan. Wait lang, may pantay. Lagyan ka lang din tong isa. Pero, kung mas onti yung paglalagay niya, mas ulit. Mas mumukha siyang natural. So, since ang bigat ng kamay ko, ang tagal ko na hindi nagma-makeup. So, medyo... So, yan. Wait nga. Ang kulit naman itong isang blush na ito eh. So, yan. And then, last na tayo sa lips. So, bago ako maglagay ng anything on my lips, so I'm using Vaseline Rosy Lips Lip Therapy. So, lagyan nyo lang ng onte yung mga lips niya. Yan, ganyan siya. Yan. Tapos, bilang muna tayo ng 5 seconds. 5. So, lip tint na tayo. So, I'm using Everbilena. Puro Everbilena. Ayan. Everbilena in the shade of Nightberry. So, yan. We're almost done. Ayusin ko lang tong kilay cheek ko kasi yung isa, hindi siya na-blend ng ayos. Sweet lang.
So, yan. So, tanggalin ko lang itong mga ayudang So, yan. That's our final look, mga guys. So, sobrang simple lang niya. Sobrang natural looking lang. Diba? So, pang work, pang mall, pang eme-eme sa palengke or what, kung saan kayo, kung gustong pumunta. So, that's it for today's video and sana may natutunan kayo and hope to see you on my next vlog. Bye-bye!